Hello mga ka-busy! Welcome back to my channel. My name is Kier. So for today's video guys, I'm gonna unbox and then slash review yung nabili ko sa Shopee. So ito yung external microphone, the Boya BY-MM1. Disclaimer lang guys, no? This is not a sponsored video. This is came from my ipon. Yung pinabili ko dito ay galing sa ipon ko. And then, lahat ng sasabihin ko dito ay base lamang sa kung ano yung my experience ko, yung maririnig nyo ngayon. So, yun na guys. Siyempre guys, meron na tayong good quality video. Siyempre, di ba? Hindi mawawala dyan yung good quality audio. Siyempre, kapag nag-vlog ka guys, kailangan maganda yung sounds mo. Importante yun guys, no? Yung meron kang good quality na audio. Siyempre, kung ikaw naman yung manunood, di ba? Tapos yung audio niya ay hindi mo masyadong maintindihan, dinig na ang buong kapaligiran. Siyempre, ano ka na mag-change ng and then, panoodin yung video na to hanggang dulo. So, mag-unbox na tayo. So, tulog talaga ng langit ito. Tulog talaga ng langit, pero may bubong dito, kaya galing sa bubong ito. And then, in-order ko siya noong May 23, tapos na-receive ko siya ng May 28. So, 5 days din yun. 5 days ako naghintay. So, worth to wait naman siya because andito naman na siya. So, i-unbox na natin siya guys. Sirain na natin yung plastic. Tara! So, ito na siya guys na naka-bubble wrap ako. So, shout out again to the seller of this Boya. Okay. So, this is the Boya BY-MM1. Same time, ito na naman ako. Ang dami na naman yung good kasi guys, naka-bubble wrap siya, so secure talaga siya na hindi masisira pagdating sa inyo. So, ito na ang Boya. The Boya. Okay, mamodel ko muna ang Boya. Boya. Boya guys, Boya. So eto na, no, basahin na natin. Boya Universal Cardioid Microphone. The Boya BY-MM1. So features niya is compatible with smartphones, tablet, DSLR cameras, consumer camcorders, audio recorders, etc. Guys, compact and lightweight directional mic. So, rugged metal construction, no battery required, professional Fury windshield included. Ayun pa pala, isa pala yung sa mga dahilan kung bakit binili ko din to dahil dun sa no battery required siya, so hindi mo na kailangan mag-worries. No worries about kung maubusan ka ng battery dun sa mga microphone na ginagamit nyo. Isa din to sa mga dahilan kung bakit siya yung nabili ko or napili ko dahil isa to sa mga choices ng mga vlogger ngayon. So, tapos compact yung niya, yung tag ito, yung directional yung mic niya. So, kung saan lang siya nakaturo guys, kung dito lang siya nakaturo sa akin, ito lang yung marireceive niyang audio. So, magle-lessen yung mga audio sa kapaligiran. So, without further ado guys, buksan na natin. So, dami ko nang sinabi. Ayan, so ang init ngayon, grabe. Ayan siya guys. So, ayun natin siya dito. So, this is legit guys, no? So, ganito nyo siya makikita yung pag nasa loob na siya. Ito yung microphone. And then, meron siyang manual. Meron siyang manual. Ayan. Kasama siya sa loob yung manual. And then meron siyang warranty. Ito, sa loob din. So natin siya dito.
Syempre included dito yung dalawang cords. And guys, this is for the, I think this is for the DSLR or other camcorders, and then this is for the mobile phones. You were using this for the mobile phones, guys. So ito yung gagamitin natin para dito sa ating pang-vlog na camera. And then meron siyang holder. Meron siyang kasamang holder sa loob. Ayan. And another thing is meron siyang kasamang lalagyan. Kung ikaw ay isang travel vlogger, and then you need this kasi kailangan mong ma-protection yung mga gamit mo na binili. So guys, try na natin siya ngayon. No? So, wala akong external microphone na gamit ngayon. So, ilalagay ko siya ngayon. After this, tingnan natin yung comparison kung ano yung mas maganda. Kayo na yung kayo na mag-decide or kayo na yung makakadinig nito. Ito na mismo yung microphone na gagamitin natin for today. So, ayan, lalagay natin to, no, para matry natin. Ayan. And then, I'm so excited to try this, guys, because sabi ko nga kanina, di ba, mas maganda yung audio quality, mas okay. So, ganito lang siya, guys, no. Ito ko sa inyo. So, same lang naman pala sila ng hindi ko alam kung saan to. Ito yata ay smartphone. Ito, microphone. May nakasulat naman pala. So, kakabit ko na siya, guys, no? So, ayun na, nakakabit na dito yung Boya BY-MM1. So, ang masasabi ko lang naman ay di ko pa alam kung ano nito. So, grabe ang init dito. No? So, ayun na nga. So, nabigay ko na sa inyo yung specification and then kung ano ba siya. So, itatry natin siya dito. Kung nadidinig nyo ba yung mga ingay sa labas or ano ba yung pinagbago, kung ano yung pinagbago ng audio ko. So, mamaya ko palang malalaman yan kapag in-edit ko na to. Try pa natin siya sa ibang lugar, guys, no? 6.5 hours later. Alisin ko yung yung mic. Balik ko na ulit yung mic, no? Ayan. Maingay ba yung Gusto ko yung maingay na maingay. Hello, mga ka-PC. Yan o. Ngayon, itatry ko ngayon itong Boya BY-MM1 sa harapan ng electric pan. Nakakabit siya ngayon dito sa aking cellphone. Ayan, nakatapat tayo, guys, ha. Pagkakaiba, bukas pa yung TV niyan. Tapos, aalisin ko ngayon siya. Ayan, guys, inalis ko na siya. Anong pagkakaiba? Babalik ko siya ulit. Ayan, guys, nakakabit na ulit yung Boya BY-MM1. So, ano bang pagkakaiba nito? I-comment nyo yun, guys, ha? Na-amaze ba kayo? Ayun, I bought this sa Shopee, guys, and it cost me 850 pesos only, guys, and then the original price niya is 895. Good things, guys, kasi nagkaroon ako ng mga discount kasi doon sa Shopee, di ba, like what I said before, doon sa sa nauna kong unbox, sa Shopee mas okay kasi may mga free shipping vouchers sila. And then, nagkaroon din ako ng promo code discount, which is cost me 80 pesos. Na-discount ako ng 80 pesos. And then, dun sa free shipping naman, nagkaroon ako ng 60 pesos discounted. So, total na lang na binayaran ko is 850. So, napakamura nun, guys. Kaya, green up ko na yun. So, sayang naman kasi, kung sa iba pa ako bibili, diba? Kung budget ko lang naman ay ganun. So, meron na akong murang microphone. And then, maganda pa yung audio na magbigay sa akin. Hindi man lang, hindi nga lang kasing ganda ng mga ibang external microphone, pero this is very, I think mabibigyan naman niya ng justice yung pagiging external microphone niya. So ayun, guys, no? Bago pala na vlogger, I highly recommend this microphone, guys. Bilhin nyo na yung ganito, promise.
maganda siya, and then kasi nanood din naman ako ng mga iba pang reviews about dito, and then they say it's okay. So this is my chance to experience the Boya BY-MM1. So guys, before ang mga video ko, kung mapapansin nyo, lahat ng sounds sa kapaligiran madidinig. So I decided to buy this external microphone, the Boya BY-MM1. So guys, invest kayo kung may pera kayo at pambili naman kayo. Mag-ipon tayo guys, ipon-ipon tayo guys at the same time. Kasi ako, ipon lang din to, medyo natagalan lang bago ako nabili. Kasi inunti-unti kong mag-ipon para makabili ako ng mga gamit ko pang vlog. So this is an investment guys, so wala namang mawawala kasi gagamitin din naman natin, gagamitin mo din naman to in the future. Kaya, ayun na guys. So, dito ko natatapusin yung review ko, yung vlog ko for today. So, thank you for watching. And don't forget to subscribe, hit the notification bell, and give me a thumbs up kung nagustuhan yung video na to. And then, for more video like this, for more unboxing, and for more to comes. So, guys, comment lang kayo. Much for watching. And then to my new subscribers, thank you so much. Bye!